The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausahan ko dito, tamang Opo, oras si mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga kaaksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon mula sa Legazpi City at Daragalbay. Dalawang estudyante ang nagpadala ng kanilang hinaing. Si Janice Balauro na mula sa Bunga, Legazpi City, isang second-year college student sa kursong Economics, habang si Mark Angelo Llobet ay isang third-year college student sa kursong Physical Education. At ang kanilang hiling ay magkaroon lamang ng magagamit na laptop para sa kanilang pag-aaral. At sa hapong ito, kasama natin sila ngayon. Magandang hapon sa inyo, Janice at Mark. Magandang hapon. Magandang hapon po. Apo, unahin ko muna si Janice. Okay, kamusta ka na, Janice? Ayos naman po, sir. Apo, kamusta yung pag-aaral mo ngayon? Mas na ano po, okay lang po. Tapos medyo na ano ko na rin po yung course na kinuha ko. Kasi alam naman natin na ang economics talagang It's more on medyo mahirap. Yes po. So, bakit, paano ka na nakapag-send ng letter para sa hinaing mo sa laptop? Nakita ko rin po yung post nila po sa FB. Nagbaka sakali lang po akong mag-send ng letter at mabigyan po sana para po sa pag-aaral at makatulong rin po sa pag-aaral. At nabanggit nyo sa amin kanina, yung tatay mo ay namayapa dahil sa sakit Opo. na diabetes. At yung nanay ngayon ay mag-isa na lang na. Opo. Maaari nyo bang maikwento kung paano yung naging karanasan nyo nung namatay itong tatay mo? Bata po kasi ako noon, yung mga 2 to 3 years old po ata ako. Di ko po nasilayan yung tatay ko. Tapos, ang kwento po sa akin is namatay po siya dahil po sa sakit na diabetes. Tapos sa Sorsogon pa po kami noon nakatira. Tapos umuwi po kami dito sa sa Legazpi po. Dito po sa kamag-anak ng nanay ko. Dito po kami tumira. Tapos yung nanay ko po is labandera lang po siya. Kumbaga po parakit-rakit lang para mabuhay kaming 5 magkakapatid, para mapag-aral kami. Tapos nagtrabaho na rin po siya sa Manila po para po ma-provide yung kailangan namin. Tapos iniwan po kami sa sa kapatid niya. Opo. Sa 5 magkakapatid, pang ilang ka doon? Pang-apat po. Pang-apat ka sa Opo. magkakapatid. So, yung ibang mong mga kapatid ay nag-aaral hanggang ngayon, patuloy na Hindi. nag-aaral? Ako na lang po yung nag-aaral. Kasi yung panganay po is graduate na po siya. Yung 3 kapatid ko pong lalaki, nagtatrabaho po. Okay, so ikaw yung nag-aaral na lang sa Opo. magkakapatid. At nung namatay nitong tatay mo at mag-isa na lang itong bumubuhay itong nanay nyo, gaano kahirap nung mga panahon na mag-isa itong nanay mo na bumubuhay sa inyo? Mas mahirap po kasi naranasan ko po na wala kaming makain, tapos yung kuryente po, wala kaming kuryente sa bahay. Tapos yung kinakain namin is, kumbaga po, tipid lang.
Yung magkakasya lang po sa amin kasi nakatira lang po kami sa bahay po ng kapatid ng nanay ko na yun rin po yung nag-alaga sa amin. Marami po kami sa isang bahay po. At ngayon ay meron ng kinakasama itong nanay mo. Opo. Ano yung trabaho niya? Parakit-rakit din po siya, naga-construction, tapos po, minsan po pumupunta po sa doon po, sa sakahan po. Opo. Sumasapat naman itong kinikita ng nanay mo at yung stepfather mo sa pangangailangan niya, especially ngayon na nag-aaral ka. Opo. Sumasapat naman po siya kasi 3 lang naman po ata kaming nag-aaral na sa bahay. At ikaw yung nagpupursige na makapagtapos ng pag-aaral. Bakit para sa iyo gaano ka-importante yung edukasyon? Importante po sa akin ang edukasyon kasi po, ito po yung ko po, kumbaga, ito yung magiging paraan para makahanap ako ng trabaho, tas para maiangat ko yung pamilya ko, ko sila sa kahirapan. At nabanggit mo dun sa sulat mo, sa letter, ay kumbaga pumasok ka na rin sa pagiging kasambahay. Opo. Para ma-provide yung pag-aaral mo. Yes po. Maaari mo bang maikwento kung paano ka napasok doon? 18 years old, yung kapitbahay po kasi namin is, yung nanay po nila may sakit, tas kailangan po ng mag-aalaga. Sinabihan po ako na kung pwede, ako po yung mag-alaga sa kanya. Apo. Tas bibigyan po nila ako ng pera. Tas at the same time, nag-aaral rin po ako ng senior high school. Tapos nag-go naman po ako kasi sayang naman po, makakatulong rin yun sa sa pag-aaral ko. Tapos malapit lang naman po yung bahay, kaya ko na po siya, go, na Opo. makatulong rin po ako sa bahay. Opo. May mga araw ba na nahirapan ka kasi pinagsasabay mo itong pag-aaral mo at the same time na kasambay ka, nagtatrabaho? Siguro po oo. Medyo mahirap po siya kasi yung puyat, yung pagod, tapos yung pag-aaral po. Tapos minsan kapag may time po kasi na hospital po siya. Kaya ako po yung nagbabantay sa hospital. Parang medyo mahirap po para sa akin. Okay. So maliban dito sa pagiging kasambahay, meron ka pa bang ibang pinasukan na trabaho or pinagkakakitaan na ma-provide itong pag-aaral mo? 18 to 9. Yung 21 years old po ako, namasukan rin po akong kasambay. Pero same time po, nag-aalaga rin po ako ng matanda. Doon po, yung parang all around po, ikaw gagawin ng lahat. Paliliguan yung matanda, magluluto, maglalaba, sa bahay. Ako po lahat nun. Bakit naisip mo, ma'am, na pasukin itong ganitong trabaho kumbaga estudyante ka pa lang, ay pumasok ka na dun sa ganitong sitwasyon na nagtatrabaho ka at the same time nag-aaral ka pa? Yung sa una po kasi, mas na-feel ko po kasi na parang gusto ko na lang tumulong sa matanda na mag-alaga po. Kaya nung inisip ko na ito yung gusto kong gawin, ito yung gusto kong natulungan yung matanda, ganyan, yung alagaan. Parang mas napamahal po kasi ako sa pag-aalaga po ng mga matanda. Kaya yun po yung parang trabaho na gusto ko na lang pong pasukan. Opo. At sumagi naman sa yung isip na nakikita mo yung nanay mo na nahihirapan na. Opo. Kasi 5 kayong binubuhay. Kumbaga gusto mo sa sarili mong paraan ay makatulong ka sa nanay mo na hindi na siya mahirapan at ikaw na yung kumbaga bahala sa pag-aaral mo. Opo, parang ganun po yung nangyari. Okay. At ngayon, ma'am, na sumulat ka sa amin na regarding dito sa laptop. Bakit po, ma'am, laptop yung gusto mong matanggap? Laptop po kasi yung gusto kong matanggap kasi po mas kailangan po siya ngayong college kasi lahat po ng mga ginagawa sa school is more on laptop na po kasi. Tapos yung reporting, yung tapos yan po kasing laptop is hindi po kayang ma-provide ng magulang kong bilhin. Kaya mas ko na lang pong nagsulat po ako ng letter para po kung sakali man is makatanggap po ng gano'n. Okay. Pero may mga times ba na kunyari kasi may mga documents na ginagawa, may mga times ba na pumupunta ka na lang sa computer shop para gumawa noon? Sa sa cellphone lang po. Doon ka na lang gumagawa sa cellphone mo? Opo. So, kaya gusto mo na lang na magkaroon para mas madali Opo, yung mas laptop kasi mas madali yung paggamit. Opo. Okay. Ano yung pinaka pangarap mo in case na graduate ka?
Yung gusto ko talaga po is, kumbaga yung caregiver, kasi mas napamahal po talaga ako mag-alaga ng matanda. Tapos alam ko na po yung mga gagawin. Kaya parang yun na po yung iniisip ko na makapunta po sana ako ng ibang bansa para doon ko masimulan yung gusto kong gawin. Okay. Yung nanay mo ngayon, ano yung pinagkakakitaan? Labandera lang po kasi yung nanay ko pa. Ano lang po kapag may magpapalaba, doon lang po siya mismo maglalaba. Pero may times ba na sinubukan mo na sabihin sa nanay mo na, Nay, baka pwedeng ako ng laptop? Hindi po. Kasi bakit ma'am? Na-realize mo na hindi talaga kayang i-provide ng nanay mo itong laptop na... Opo. Hindi ka naman maluho, ma'am. Hindi po. Okay. Itong nanay mo talagang mahal na mahal mo. Sobra. Okay. Kung meron kang mensahe dahil sa, kumbaga nakikita mo yung sakripisyo niya para itaguyod kang 5, ano yung gusto mong sabihin sa kanya na hindi mo nasasabi? Ma, mahal na mahal kita. I love you, Ma. Balang araw, may ahon din kita sa kahirapan. Ano ba? Ayun. Yung salitang I love you po kasi hindi ko sa kanya nasasabi. Kumbaga yung gift mo para sa nanay mo, yung makagraduate ka at makahanap ng magandang trabaho. Opo. Sige. Ito naman si Mark Liobet, from Daraga. Saan po sa Daraga? Baskaran po, sir. Baskaran, Daraga. At yung kurso na kinuha mo ay physical education. Bakit Yes. physical education yung nakuha mong kurso? So, yun nga po, naubusin nga po ng slot sa school na pinasukan ko. Kaya, I challenge myself na lang po na i-pursue tong course na to. Although, hindi ko po to forte. Pero, ngayon, incoming third year na, nakayanan naman and kakayanin pa. Opo. So, ang pinakapangarap mo talaga ay maging teacher. Yes po. Bakit teacher yung pinakapangarap mong maging? Kasi may isa po talagang teacher na nag-motivate sa akin na i-pursue ang pagtuturo po. And passion ko din po talaga ang magturo po sa mga bata and mag-share ng talent ko po sa iba. Okay. Ngayon ay ilang taon ka na? 22 po. At pang ilang ka sa magkakapatid? Ako po ang panganay sa magkakapatid. Panganay ka sa Yes magkakapatid. Ito itong dalawang bunso mo, ilang taon na at nag-aaral pa ito? Yes po. Yung isa po, incoming second year po ngayon. And mga 20 years old na po siya. And yung isa naman po is senior high po. Yung mga magulang mo, ano yung trabaho? Si mama po is utility worker and si papa naman po is driver po. Sumasapat naman yung kinikita nila sa araw-araw niya, especially ngayon na pareho kayong nag-aaral na magkakapatid? Sa ngayon po, hindi, although parehas po sila may work, pero hindi pa rin po yun sapat since yung kapatid ko pong sunod sa akin, semi-private po siya nag-school since di po siya nakapasok sa public school, sa BU, sa DCOMC, kaya napilitan pong Mag-stop. mag-stop. And this year lang po nag-continue po siya ng pag-aaral po. Pero sa semi-private school po. Opo. Maaari mo bang maikwento sa amin bakit nag-decision kang ikaw yung magpaubaya na tumigil sa pag-aaral? Kasi po, pandemic po that time and hindi ko din po talaga kinaya kasi mahirap po talaga. And wala pa po ako noon alam na trabaho. Kaya di ko din po agad maaasahan sila. Mama, since panganay po baga ang mindset dapat palaging mayroon. And yun po, napilitan po ako mag-stop. And para po maging productive pa rin yung oras, nag-train po ako, nag-undergo po ako ng training. And week after that po, namasukan po ako sa shop namin bilang isang mananahi po. And hanggang ngayon po, kaya more than 2 years na po akong mananahi po. Okay. Gaano kahirap na pinagsasabay mo ngayon yung trabaho mo at the same time ay yung pag-aaral mo? Mahirap po kasi ang kalaban po talaga is yung time. Pero mabuti naman po kasi yung bossing ko po, siya yung nag-encourage sa akin na kahit may trabaho, magpursige pa rin sa pag-aaral. And mabuti naman po kasi yung pasok ko is pang night shift naman po ako. Kaya maganda po doon, nakakapagtrabaho po ako pag araw. So, hindi ko na po inihingi kila mama yung pang araw-araw na gastusin sa eskwela. Ano naman yung
yung sinabi ng mga magulang mo nung nalaman na ikaw na mismo yung nagpo-provide ng pangangailangan mo, especially sa pag-aaral mo? Masaya po sila and nakakagaan din po sa kanila since hindi ko na po hihingian sa kanila yung mga bagay na at least napagtatrabahuan ko na po. Ano sa pakiramdam, sir, na nakikita mo na hindi mo na kailangan na humingi pa sa mga magulang mo dahil ikaw na yung gumawa ng paraan para ma-provide itong pangangailangan mo sa pag-aaral? So, ayun po, sir. Parang mas natuto po ako maging independent po and maging self-sufficient na hindi na lang puros asa kila mama. Kasi lalong-lalo na po na dalawa na kaming college so kailangan mag-give way talaga din sa sunod sa akin. Okay. Kailan ka nag-stop? Yung 2020 ka nag-stop ng pag-aaral? Yes po. So sana ngayon ay 4th year ka na? Graduated na po dapat ako last graduate year. ka na Yes dapat po. sa pag-aaral? Apo. Opo. Kung meron kang pangarap, ano yung gusto mo talagang maging? Maging teacher po talaga and gusto ko pong bumawi sa sarili ko for the past years na nasayang po. Kaya ipupursue ko pa po ang pagiging teacher ko talaga and ipagsabay yung passion ko and profession as well. Passion sa pagtahi and profession din as a teacher po. Apo. At katulad ni Janice, maitanong ko sa'yo, gaano ka-importante ang edukasyon? Importante po ang edukasyon, lalong-lalo na sa panahon ngayon na pataas na din po baga ng pataas ang standard and hindi sapat yung dyan ka lang. Dapat magkaroon din ng self-growth po. And yun po yung pinapursue ko ngayon. Kasi yun po yung need ko talaga ngayon. Oo. Apo. At ngayon ay, kumbaga, bakit mo kinakailangan na magkaroon ng laptop sa lahat ng bagay? Bakit laptop yung gusto mong makuha? Laptop po, kasi especially ngayon pong third year kami, mayroon na po kaming thesis, so badly need po talaga ng laptop. And pag nagagawa din po ng lesson plan, ng mga instructional materials po, isa na po dyan yung kailangan po talaga ng laptop. And may mga teacher din po talaga na nag-require na ang gamit din na parang sa board is hindi na visual aids, kundi PowerPoint na po since nasa modern na po tayo ngayon. At hindi naman sumagi sa isip mo na iobliga yung mga magulang mo dito sa laptop na gusto mo? Yes po. And big help din po yan kasi yung kapatid ko po is, ang course niya po ngayon ay IT. So malaking tulong din po yun, sir, sa kanya since computer-related po yung course niya. Pero kayong dalawa, hindi pa kayo nagkakaroon ng laptop? Hindi pa po. Hindi pa Ikaw, po, sir. hindi pa talaga? Nag-try pa akong mag-ipon, sir, pero idinagdag ko po muna doon sa pang-tuition ng kapatid ko po, sir. Kaya wala din po ulit. Okay. So ngayon, ang pinaka gusto nyong matanggap ay laptop? Yes po, Yes sir. po. Okay. So hindi kayo nagdalawang isip na magsulat ng mensahe na magkaroon kayo ng laptop? Hindi. Hindi po. Ano yung pumasok sa isip nyo na, kumbaga, nagbakasakali kayo na baka kayo yung mapili na mabigyan ng laptop? Ako po, iniisip ko, habang nagsusulat po ako ng letter is, iniisip ko po na sana po ako yung isa po sa makatanggap po. Kasi mas talagang importante po yun sa pag-aaral, para po rin matuto rin po ako gumamit. Kasi hindi pa po talaga ako marunong gumamit ng Laptop. ng laptop po. At ikaw, Mark? So, ayun po. Same po kay ate na medyo limited pa po ang knowledge ko po sa paggamit ng laptop. And sa ngayon po, hindi lang po siya basta want. Necessity na rin po talaga siya ng isang estudyante po. Sige. Dahil dyan na pareho kayo, ang kahilingan ay laptop. Dahil makakatulong, sabi nyo, ay malaking tulong ito sa inyong pag-aaral. Kumbaga, dahil sa modernisasyon ngayon, ay kinakailangan talaga ng laptop ngayon. Sige, dahil sa inyong munting kahilingan, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Attorney Raul Angelo Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Attorney Jill.
Yes, magandang hapon, Nomer, at magandang hapon sa tagapakinig ng programa. Opo, narinig nyo po ang aming usapan at kwento ni Janice at Mark na nagnanais na magkaroon po ng laptop, yung kahilingan nila. Ano po ang pwedeng sagutin ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa kahilingan ng dalawang estudyanteng ito? Alam mo, Nomer, ako ay naniniwala pa rin na ang mga kabataan ay ang pag-asa ng bayan, ano? At narinig ko naman ang kanilang mga kwento ng buhay na talagang nagsisikap sila mag-aral, no? Kaya diyan talagang hindi nila kayang makabili ng laptop na gagamitin nila para sa kanila. Anyway, kaya nandyan ang Ako Bicol Party List, no? Ay talagang kaisa ng mga estudyante sa kanilang mga nais marating sa buhay. Kaya, Nomer, yung kanilang kahilingan na laptop ay sasagutin na ng Ako Bicol para makatulong sa kanilang pag-aaral. Ayun! Anong mensahe natin kay Attorney Jill Bungalon na mismo sa kanya nanggaling na sagot na ng Ako Bicol Party List itong laptop na kinakailangan nyo? Gusto ko lang pong sabihin na maraming salamat po. Ikaw, Mark, gaano itong kaimportante sa'yo na sagot na ng Ako Bicol Party List itong laptop na matagal mong hinihiling? Ayun po, sobrang laking tulong po nito sa amin bilang estudyante po. And masasabi ko lang po na wala nang excuse para hindi na magpatuloy sa pag-aaral and wala nang rason para hindi na magpatuloy sa pag-aaral kasi maraming tumutulong, maraming willing tumulong po. Nasa sa atin na lang yung decision para magsikap at magpatuloy. Tama. At Attorney Jill, kasi si Attorney talaga ang isa sa sinusulong ni Attorney ay yung kahalagan ng edukasyon. Tama po ba, Attorney? Yes, tama ka, Nomer. At bilang patunay dyan, yung mga nagawa natin last Congress, no, or during the 19th Congress, ay mga batas na kung saan nagsusulong ng dekalidad na edukasyon, pati na rin mga karagdagang benepisyo at asistensya para sa ating mga estudyante. Apo, ano po yung mga program ng Ako Bicol Party List patungkol po sa edukasyon? Well, tamang-tama, no? At para malaman, no, ng ating mga mag-aaral na lalong mga nakikinig ngayon sa iyong programa, marami tayong mga programa para sa mga estudyante. Marami tayong scholarship program, educational assistance program, kung saan tinutulungan natin ang mga estudyante para sa kanilang pag-aaral. Plano na rin natin, no, ng Ako Bicol na ibalik ang tinatawag na TOSP or the 10 Outstanding Student of Bicol Region, na kung saan layo nito na parangalan ang ating mga mag-aaral na talagang nagsipag sa kanilang pag-aaral sa kabila ng mga kinaharap nilang mga paghihirap o ganitong mga challenges. So, ibabalik natin yan upang makapag-motivate at makapag-inspire na mas lalo nilang galingan sa kanilang pag-aaral. Opo, sa sinabi mo po, Attorney, na to motivate ng mga estudyante, ano po yung mensahe natin sa mga estudyante na nawawala na ng pag-asa sa pag-aaral kahit na nandiyan na ang gobyerno na nagbibigay ng asistensya, katulad po ng Ako Bicol Party List, para magpatuloy po at magkaroon ng, sabi nga ng Ako Bicol Party List, ay magkaroon ng graduate sa isang pamilya? Well, ang aking mensahe sa ating po mga mag-aaral, huwag ho kayong sumuko sa inyong mga pangarap. Alam mo, andito po ang Ako Bicol Party List, handang tumulong sa inyong mga pangarap na gusto nyong maabot sa inyong mga buhay. Kaya asahan po ninyo na patuloy na magtataguyod ng mga dekalidad na programa at mga proyekto, hindi lamang sa Bicol Region, ano, at pati na rin sa mga kapwa nating Bicolano na naninirahan sa labas ng ating rehiyon. At may dagdag ko na lang din, Nomer, na target din ng Ako Bicol Party List na madagdagan ang trabaho sa Kabicolan at mas mapalakas pa ang turismo. Umasa din kayo na ang Ako Bicol Party List ay laging nandyan at handang tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Opo, dahil po dyan, Attorney, maraming salamat po. Yes, maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat. Yan mga kaaksyon, si Attorney Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Yan, balikan ko lang si Ma'am.
in case na magkaroon na kayo ng laptop, ano yung gagawin nyo dito sa laptop na ito? Iingatan ko po, tapos papahalagahan ko po yun kasi mahal talaga po kasi yung laptop eh. Kaya mas gagawin ko po kung gagamitin ko po siya sa pag-aaral talaga po. Apo. Ikaw, Mark, in case na makuha mo nitong laptop mula sa Ako Bicol Party List, ano yung gagawin mo at gagawing pag-aalaga dito sa laptop para yung sinabi mo ay magamit pa ng iba in case na makagraduate ka na at magamit pa ng iyong kapatid? Yes po. Proper maintenance po, and yun, aalagaan din po, lalong-lalo na po, hindi din talaga namin afford ang laptop, so kailangan, pag may binigay, dapat pahalagahan yan po. Apo. Kung meron ka rin, yung kagaya ng sinabi ko kay attorney, kung meron kang, eto si Mark muna, kung meron kang mensahe sa katulad mong estudyante na nawawalan ng pag-asa na magpatuloy sa pag-aaral, kasi katulad mo na nag-stop ka dahil nagsakripisyo ka para sa kapatid mo, ay mas pinili mo na magpatuloy sa pag-aaral. Ano yung mensahe mo sa mga kabataan na sumusuko na sa kanilang, kumbaga sumusuko na makapagtapos ng pag-aaral? So, yun, I've been there, sumuko, nag-give up, pero na-realize ko na life, hindi pa dead end ng buhay. Mayroon na bubukas ng pintuan. Once a philosopher said, you are never too old to set another goal and to dream a new dream. So may pag-asa pa and may mga willing tumulong. Nasa sa atin na yan. Mag-decision tayo na magpatuloy kasi yan po. Ikaw naman, Janice, kung meron kang mensahe sa mga katulad mong estudyante na nawawala na ng pag-asa na makapagpatuloy ng pag-aaral, ano yun? Ang mensahe ko lang po sa mga kabataan is hindi po paunahan ng pag-aaral. Nandyan lang po yan kahit ilang taon, ilang edad nyo pa po is kung gusto nyo po talagang makapagtapos ng pag-aaral is nandyan po yan is nasa sayo na lang po kung igagrab mo po yung opportunity po para makapagtapos. At last na lang siguro, ano yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Kasi sila yung tumupad ng pangarap nyo na magkaroon ng laptop. Ikaw naman muna, Janice. Gusto ko lang po sanang magpasalamat po ng maraming salamat po at dahil po natupad nyo po ang aming munting kahilingan po kahit dito po sa sa sulat po namin is napakinggan nyo po at na talagang mas kailangan po namin yan. Ikaw naman, Mark, ano yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Marami na po kaming pintuan na kinatok, ngunit itong Ako Bicol Party List po ang isa sa nagbukas po ng pintuan para sa amin upang mag-extend ang kanilang tulong. Kaya maraming salamat po. Ayan, tama yung sinabi ni Mark at ni Janice. Talagang itong Ako Bicol Party List ay andang tumulong, especially sa mga sa sektor ng edukasyon. Katulad ng mga educational assistants ng mga nakaraang taon na talagang nangunguna ang Ako Bicol Party List. Dahil alam ng Ako Bicol yung pangangailangan talaga ng bawat pamilya at mga estudyante dito sa Bicol region. Kumbaga, sabi ko nga, ay pangarap ng Ako Bicol, especially yung mga labis na nangangailangan, ay magkaroon ng kahit isang graduate na anak sa bawat pamilya. Kasi naniniwala ang Ako Bicol na sa pamamagitan ng isang graduate sa isang pamilya ay magkakaroon ng magandang buhay at makakatulong upang maahon ang kanilang buhay. Ayan. Sige, at maraming salamat kay Mark at Janice at congratulations kasi nadinig yung sulat yung dalawa na magkaroon ng laptop. Ayan, at maraming salamat din sa inyong pag-unlock sa aming ngayong hapon. At asahan nyo, may staff po kami na aalalay hanggang sa matanggap nyo po itong laptop mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Thank you so much po. Ayan, at baka mga kaaksyon, sa susunod kayo naman yung maswerteng mapili ng Ako Bicol Party List at ng aming program na mabigyan ng libreng laptop. Yan, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang pamilya sa Kamalig Albay nawala ng tahanan sa isang iglap matapos sadyain umanong sunugin ng isang lalaki ang kanilang bahay. Ang ating Ora mismong pag-aksyon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo.
Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na anak ko Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Itong mga kaaksyon, isang pamilya sa Kamalig Albay ang nawalan bigla ng tahanan matapos masunog ang kanilang bahay nitong ika-7 ng Hulyo, mag-alas 9 ng gabi. Dahil sa pangyaring ito, ay agad tayong tumungo sa kanilang lugar. At nang aming makausap ang pamilya, lumalabas na ito ay hindi aksidente, kung hindi ay sinadya umano ng kanilang kaibigan na lalaki na sunugin ang kanilang bahay matapos magkaroon umano ng alitan sa may-ari mismo ng bahay na si Salvador Tolosa Sr. At sa ating ora mismong pagtugon sa pangyayaring ito, nasa kabilang linya muli ng ating telepono ngayon si Attorney Raul Angelo Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Kong Jill. Yes, magandang hapon uli, Nomer, at magandang hapon sa tagapakinig ng programa. Opo, unahin ko muna, Attorney, regarding po dito sa sinasadya umano na panununog dito sa bahay ng isang residente dyan sa Kamalig. Pero po ba itong kaakibat na kaso laban dito sa may gawa nito? Well, definitely meron sapagkat it is considered as a criminal act na kung saan ito ay pinagbabawal sa batas na revised penal code at pati na rin yung tinatawag na Presidential Decree number 1613, no? Na kung saan ito ay tumutugon sa tinatawag na arson, no? Or yung destructive or malicious burning of a property na kung saan may kaakibat na kaparusahan. Opo, so mabigat po itong kaso in case po na mapatunayan po na talagang sinadya po nitong sinasabing lalaki na nanunog po ng bahay. Yes, tama ka. Mabigat ito, lalong-lalo na kung mapapatunayan natin sa korte na talagang sinadya ang panununog ng isang property at sa kasong ito ay isang bahay at pwede siyang makasuhan at makulong sa kanyang nagawa. Opo, kung meron ka, Kong Jill, na mensahe dun sa pamilya na biktima umano ng panununog, ano po yon? Well, syempre, dahil merong insidente ng panununog, kailangan niya ito i-report sa ating mga otoridad, sa barangay, sa Philippine National Police, pati na rin sa Bureau of Fire Protection upang magawa ng mga kaakibat na report at documentation patungkol dito sa arson na nangyari at kung gusto nila mag-file ng kaso ay kakakailangan ng mga ebidensya para ho dito. Opo, maihabol ko lang po, Kong Jill. Ano po ang maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List sa pamilyang nabiktima po ng sunog? Talagang totally damaged po ito. Ano po yung tulong ng Ako Bicol Party List na maaaring maipabot po dito? Well, dahil dyan, syempre, unang-una, pwede nating tulungan, no, na bigyan ng support ang pamilya na nasunugan sa pamamagitan ng pagbibigay ng isang sakong bigas at pati na rin yung mga damit, used clothings, tsinelas, kasama na rin ang solar lights, no? At syempre, dahil sa nawalan sila ng kanilang matutuluyan, bibigyan din natin sila ng tent, no, for their temporary shelter, pati na rin canned goods para naman may makonsumo sila nitong mga daraan na mga araw. So at saka willing naman tayo na tulungan sila kung gusto nila mag-file ng kaso at dito naman ho tayo para magbigay ng kanilang guidance para po sa
ukulang kaso na pwede nilang i-file. Opo. Ayan, Kung Jill, ano lang po yung mensahe natin sa ating mga kababayan, especially po dito sa Kabikolan? Again, public service po ang unang-unang ginagawa ng Ako Bicol Party List at bilang mensahe sa lahat ng mga kapwa nating mga Bicolano, lahat ng nangangailangan, kung kayo po ay may kailangan or may mga gustong ipaabot sa ating opisina, bukas po ang aming opisina at handa po kami tumulong anumang oras na kailangan ninyo ang Ako Bicol Party List. Opo, dahil po dyan, Kong Jill, maraming salamat po. Thank you at magandang hapon. Ayan mga ka-aksyon, si Attorney Raul Angelo Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Ayan, sabi ni Attorney ay bibigyan niya ng tugon in case po na magsampa ng kaso itong pamilya laban dito sa tinuturong gumawa itong panununog sa kanilang bahay. At yan ay agaran naman na umaksyon ng Ako Bicol Party List at nagbigay ng asistensya sa pamilyang na biktima. At siguro panawagan na lang sa ating mga kababayan na magdoble ingat po tayo at umiwas po sa mga ganitong sunog para kumbaga ang sunog talaga ay walang tinitira yan. Kaya dapat magdoble ingat po tayo at laging bantayan po natin kung tayo ay aalis ng bahay. Ay siguraduhin po natin na wala pong mga appliances na nakasaksak, etong mga flash lighter, mga nakasinding kandila, ay siguraduhin po natin na ito po ay nakapatay kung tayo po ay aalis ng bahay. Yan mga ka-aksyon, ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayon hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa Ang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at itong Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo.